Yan, good morning guys. Ayan guys, at D3 natin ngayon at dito pa rin tayo sa Bicol. Grabe, yung Bicol na to guys ay talagang sulit talaga sa pagdeliveran dito. Talagang kainin talaga yung araw mo. Pakatagal talaga. Lalo't may Williamson ka, Seymour. O isa na kung mag-regular customer. Sa bila na to guys, sigurado isang araw na tapos na lahat. Yan, hanggang ngayon may deliver pa tayo. Pangatlong araw natin. So, dyan lang sa Naga. Bali at isang drop na lang at pauwi na rin tayo. At syempre, may kasama tayo si Tatay Nelson dumating. Dali sila ng Sorsogon, alauna sila dumating. Kaya tapos na maligo yung dalawa. Yung mga bataan ko guys ay tulong pa. Lamig-lamig eh. Pogs! Sige lang. Ayan, dumating sila guys kanina madaling araw ay alauna. Galing sila ng Sorsogon. Ayan, so tayo, mamaya maligo rin tayo. Pangatlong araw bago nakaligo. Okay. Again, tubig. Guys, liligo tayo. Si Nonoy. Ay! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Choy! Pa. Pero nga na ng timba na eh. Ligo lang ako. Saka, ano bang tabo dyan? Wala. Ay, tabo natin. Plato, marami kami ito. Chay! Nalasing Chay! Yan guys, sinautoy, nagluluto ng pang-almusal namin na itlog sa katuyo. May noodles pa, tapos sabaw isang piraso. Ligo lang tayo guys. At araw tayo. Tatlong araw natin na yun bago nakaligo. So may cute po dito guys. Yan. So, end of the day. So, tuloy na natin Okay. Yan guys, so lalagay lang natin yung cellphone dito sa malayo. Yun. Yan guys, so maliligo muna tayo. Tatlong araw tayo bago ulit makaligo. Boy Beiro. Yes na yun guys. Basurahan na, pinuha ko. Guys, tapos tayo maligo at sinunoy naman. So,
basura na inano natin guys. Kaya okay na. Ayan, guys. Kanina doon yung basura na yan sa kabila. Ilipat ko dito guys. Bawas-bawasan man lang yung basura dito at tayo rin nakakigamit eh. Ano yun? Grabe kalat guys, napuno oh. Oh, di ba? Pero marami pa rin. Hindi na natin maligpit yung iba. Ayun pa oh. Shout out sa mahilig magtapon ng basura dyan. Ayan, guys. Guys, tapos na tayo maligo at ito mag-almusal tayo at ayan tayong pritong tuyo, itlog, noodles. Ayan, so may sinangag din tayo dito kanin. Ayan, dito tayo sa gitna. Ang ating cooker ngayon si Chardy. Mabilis umahon, nilamig. At ang oras natin guys ay alas 7. So may deliver pa tayo sa Naga. So ayan guys, stay tuned lang kayo. Update ko na lang kayo mamaya. Guys, kain tayo. Ito na yung pang-almusal natin. Wow, noodles, pasabaw sa mga palahubog. Itlog, saka sinangag. Ayan, kain tayo. Guys! Ay, pasabaw mo mga over. Pasabaw nyo. Yun o. Suka. Okay guys, kain tayo, kain. Oh, sumaw. Kasi minum eh. Pau. Saan ang sabaw? Tumba na lang si Choy. Si Joy. Yung. Guys, tuyo. Pagising ko, ako lang mag-isa. Ako sa itlog. Yung. Yung sabaw ko yung Saan ang sabaw? sabaw. Kain po tayo. Almusal guys. At tagpulan yung tuyo. Guys, tapos na tayong kumain at mag-almusal ng umaga, no? Paumagahan natin at oras natin guys ay sakto alas 8. So bukas na rin siguro yung ating customer sa Naga, no? So sakto lang to at yun. Dahil lang ko lang yung kasama ko at yun, nililigpit lang yung mga gamit sa likod. So yun guys, stay tuned na kayo at update ko na lang kayo mamaya sa aming pag-deliver doon sa Naga. Babay mo na. A few moments later. Ayan guys, so update tayo at nandito tayo guys sa budiga ni dito na tayo sa budiga ni Willinson. Ayan. Ayan tayo yung budiga nila sa katabi ng floor center. Kaso lumampas pa tayo dahil mali yung instruction ni Jisiri. Sabi niya ano daw, hindi daw katabi ng floor center, yung pala katabi ng floor center. Tapos sabi niya kulay blue yung gate, kulay green pala yan. So yun guys, update natin 3 hours later. So, tapos na tayo. Let's go. Ang oras natin ay alas 11 in punto. Araw ng Sabado. Sinonoy sumuka. Ayaw na kasi minom. Guys, tapos na tayo sa Naga at tandahan na tayong pang-uwi. Dito tayo sa Robinson. So guys, minto tayo saglit at meron lang tayo papapalitan dito sa Robinson. Nasaan na yun? Saan? Oo. Yun guys, papapalitan natin sa Robinson. Robinson. Tara. Palitan na natin guys yung gift check. Ayan, kaso umulan. Tara. Ayan. So, thank you Robinson. Track natin guys. Mulan. Mulan pa. Maulan talaga dito sa Bicol. Guys, at napapalitan na natin yung gift check.
ni Jonathan. Ayan, so ayan na pamili natin sa likod. Steady pulso lang. Tara guys, sabanti na tayo. Naulan. One eternity later. Suminto tayo saglit at may pasabay si Park. Yun, may pinubuhat na. Niyog. Ha? Iyan na. May padalang niyog. Ano mo yan? Ha? Yung 10 dito, wala kang mag-aari. Alin? 10 piraso. Ah. Ito, kung sino bibigyan mo dun sa ano? Sa amin yung Charlie. Dadaan Park. Oh. Tanganin, pang 3 days na eh. Guys, si Ricardo Jr. Ayan, so good morning guys. What's up guys? At nakawin na tayo ng planta. Meron tayong kargang AQ sa Pampers sa aking baby Kobe. So yun guys, no, pang-4 na araw natin ngayon. At dito na tayo sa planta, nakawin na tayo. Thank you Lord at nakawin na ng maayos. Ayun ang Fruity Boy! Marami rin mga kasabay na pumasok madaling araw. So yun guys, dito na lang at muli maraming salamat sa inyo at shout out sa inyo lahat dyan sa Sulit TDP, sa Sulit Eureka Boys. So hanggang dito na lang guys. Bye bye!